Magandang tanghali, Pilipinas. In principle, the President does not want to be involved in politics. Natagam na ako. Natagam is the Visayan word for nadala na ako. Yan po ang verbatim na sinabi ng Presidente nung siya'y nanawagan sa mga kongresista natin na isantabi po ang politika. Ayaw kong makialam sa politika sa Kamara, natagam na ako, ang importante maipasa ang proposed 2021 budget. Ang proklamasyon na inisyu po ng Presidente, Proclamation 1027, ay tumatawag sa Kongreso na magkaroon ng special session mula po bukas at 13 ng Oktubre hanggang 16 ng Oktubre. Inaasahan ho ng Presidente na sang-ayon sa proklamasyon na ito, magtitipon-tipon po ang lahat ng miyembro ng Kongreso bukas para talakayin ang budget at hindi po ang politika. Natagam na ako, nadala na ako sa politika, isantabi ang politika sa Kamara de Representante. Maikling balitang IATF lang po sa huling pagpupulong. Naaprubahan po ng IATF ang Health and Safety Protocol sa paggaganap ng plebisito sa unang quarter ng 2021 para sa pagraratifika at ng paghahati ng probinsya ng Palawan. Ilan po sa mga safety protocols ang botohan ay gaganapin sa loob ng 2 araw. Kailangan mayroong minimum health protocols at triage facilities. Ang listahan ng mga botante ay kailangan na disseminate ahead of time. Manual ang voting at 5 botante sa 1 kwarto ang pinapayagan. Pinayagan din po ng IATF ang face-to-face trainings and assessments ng technical vocational institutions at TESDA technology institutions sa mga lugar na ang community quarantine ay GCQ or mas mababa. Binuksan na rin po ang ilang dive establishments, kasama na po yung mga dive establishments sa Batangas. At ito po ay pinayagan na ang diving sa mga lugar na nasa ilalim ng GCQ or MGCQ. Kaugnay nito, maglalabas po ng guidelines ang DOT para sa recreational diving. Inatasan din po ng ang IATF Subtechnical Working Group on Data Analytics and Anticipatory and Forward Planning na mag-convene kung saan kasama ang health experts mula sa Department of Health para po bumuo o gumawa ng rekomendasyon para sa guidelines sa mga lugar na maaaring malagay sa ilalim ng new normal. Yung mga new normal po ay mga lugar na wala pong mga bagong kaso ng COVID sa loob ng 1 buwan. Now, mabuting balita po, mukhang matatapos na po ang ating pandemya dahil ayon po sa Department of Science and Technology, mayroong 3 players na nagsumiti ng requirements sa Food and Drug Administration para ipaalam na interesado sila gumawa ng clinical trials sa Pilipinas. Ito po ang Gamaleya Research Institute of Russia, Janssen at Sinovac. Isa pa pong magandang balita. Kaugnay sa balitang ito, inulat po ng New Yorker na ang China National Biotech Group or CNBG, ang pinakamalaking vaccine manufacturer sa China, ay nasa huling bahagi na ng kanilang phase 3 trials at marami na raw pong mga mamamayan sa China ang nabakunahan na. Sa COVID-19 updates po tayo, ang total na numero ng COVID sa buong mundo ay 37,379,320. Ang mga total na mga namatay ay 1,075,320. Pang-una pa rin po ang Estados Unidos. Meron po silang 7,761,547 cases. Ang mga namatay ay 214,767. Ang India po ay pumapangalawa. 7,053,806. Ang mga namatay ay 108,334. Pangatlo po ang Brazil, 5,082,637. 150,198 po ang mga namatay. Sa Russia, 1,291,687. 22,471 po ang namatay. Sa Colombia, 911,316 ang total na kaso. 27,834 po ang namatay.
Okay, sa ating bayan po, pinakamababang kaso po ang ating aktibong kaso, 39,945. Ah, at sa numerong ito po yung pinakamababa mula nung, kung hindi po ako nagkakamali, August, no? At sa numerong ito, ang asymptomatic po ay 11.2%, ang mild ay 83%, ang severe ay 1.8%, ang critical ay 3.9%. Ang mga gumaling po sa atin, napakadami pong gumaling kahapon, no? Ang total recoveries na po natin ay 293,075 at ang mga namatay po ay 6,321. Now, kahapon po, meron tayong na-record na 17,057 recoveries. Ito rin po ang pinakamataas na recoveries since October 4, 2020. Okay, sa ating critical care capacity, sa ICU beds, meron pa po tayong 54% available. Sa isolation beds, meron pa pong 55% available. Ang ward beds ay meron po tayong 56% available. At ang ventilators, meron pa po tayong 75% available. Habang tayo po ay nag-broadcast ng press briefing, nanonood din po tayo ng kaganapan sa celebrity sports. Uulitin ko lang po ang panawagan ng Presidente sa ating mga kongresista, isang tabi ang politika. Ang proklamasyon po niya ay mula bukas hanggang 16, magkaroon ng special session para himay-himayin po ang national budget at umaasa po ang Presidente sa kanyang mga kaalyado sa mababang kapulungan na pagbibigyan po siya dito sa kanyang kahilingan na isang tabi muna ang politika. Simulan na po natin ang open forum. Siyempre po, lahat ng tanong siguro ay tungkol dito sa nangyayari ngayon sa Celebrity Sports Plaza. Yusek Roque? Yusek Roque? Okay, wala pa si Yusek Roque. Si Joyce Balancio? Yes, good afternoon, Secretary Roque. When you said that nadaldala na si Pangulong Duterte sa politika... Natagam. Natagam. Okay. Does this mean that the President is not pleased with what's happening between Congressman Cayetano and Lord Alan Velasco in terms of the term sharing agreement that he personally brokered? Let's just say, dala na siya sa politika na nangyayari sa Kamara de Representante. He just wants the work to be done. He wants the budget to be passed. And when you said, sir, na isang tabi ang politika, is this the President saying that the congressman should not pursue anything related to House speakership during the session days that he called for Congress? I believe so because any talk of speakership will delay the passage of the 2021 budget. But some lawmakers are saying, Secretary Roque, na pwede naman siguro i-pursue yung term sharing after the budget is passed. So is that acceptable or okay for the President? Basta ang sabi po ng Presidente, ipasa muna ang budget. So anything they do after the budget is the affair of the House of Representatives. Okay. May mga nagsasabi, Secretary Roque, from the part of the senators na baka po pwedeng magtawag pa ng additional special session day si Pangulong Duterte, particularly on November 9 to 13, dahil sa kanila naman daw po magkukulang ang panahon para matapos nila yung budget deliberations. Is the President willing to call for another special session or additional special session? Hindi po problema yan. Importante lang maipasa sa mababang kapulungan ang budget on or before October 16. Okay. Secretary, nakarating na po ba sa palasyo yung case ni Baby River Nasino, yung 3-month-old baby na namatay po due to acute respiratory distress syndrome, and the baby was away from the mother dahil hindi po siya pinayagan ng Manila RTC branch na alagaan yung anak niya after po niya manganak. Some groups are saying this is injustice and inhumane on the part of course, the baby and the mother who is a political detainee. O anong reaction natin sa ganitong incident, Secretary? Talagang nakakalungkot po yung insidente yan, no? Pero wala pong magagawa ang Presidente. Yan po ay nasa jurisdiction ng ating hukuman.
The decision po lies wholly with the Regional Trial Court, and the Regional Trial Court has ruled. We respect that decision, and the executive will implement that decision. Last na lang po from me, Secretary, may specific instruction po ba ang Malacañang with regard to the giving of 13th month pay? Kasi isa po ito sa mga naging issue this past few days. DOLE said they are studying a proposal for distressed businesses affected by the pandemic to defer or be exempted from giving 13th month pay. The law has not been amended. That is the law. That is a mandatory provision of the Labor Code. Pwede ba, sir, ma-defer or ma-exempt? Pabayaan po natin pag-aralan ng DOLE, pero sa akin tingin, hanggang magkaroon ng bagong batas, baka hindi po yan po pwedeng ma-defer. Thank you, Secretary Roque. Maraming salamat, Joyce. Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Question from Chris Jose of Remate Online. Reaction po sa sinabi ni Albay, First District Representative Edsel Lagman na kailangan daw pong i-extend ni Pangulong Duterte ang period ng special session na ipinatawag sa Kongreso para raw matiyak na maipapasa sa tamang oras ang 4.5 trillion pesos 2021 national budget. Ang katwiran po ni Congressman Lagman ay hindi raw sapat ang 4 na araw para maipasa sa second at final reading ang 2021 General Appropriations Bill. Suggestion po is noted, pero ang pakiusap ni Presidente sa mga mababatas ngayon na nagtitipon-tipon naman po, isang tabi ang politika, ipasa po ang budget. I hope that is clear enough for everyone to understand po. Thank you, Secretary. Thank you, Yusek. Trish Terada, please, of CNN Philippines. Hi, good afternoon, Secretary. Sir, unahin ko na po yung tanong doon tungkol sa nangyayari sa Celebrity Sports Complex. Sir, I'd just like to get your reaction kung ano po yung participation ng RTVM doon sa nangyayaring session po dyan sa Celebrity Sports Complex. I understand Malacañang wants to keep its hands off, pero bakit daw po may RTVM doon sa session sa Celebrity Sports Hindi ko Complex? po alam kung merong RTVM. Ang nagrereklamo nga po kanina, kaya mainit ang ulo ko, sabi ko, ano ba naman itong communication office ng OPS? Wala akong coverage kung ano nangyayari sa labas. No? I'm watching it only from Facebook Live. Hindi ko po alam kung may RTVM coverage dyan. Alright, sir. Sir, doon naman po sa warning, hingi na po kami ng reaction sa warning ng National Privacy Commission on the wrong use of info or possible wrong use of info na nakukuha from contact tracing apps ng ibang establishments. I think NTC flagged a warning dahil may mga ibang establishments po na hindi ata tama yung pag-handle ng data. Well, I think these individuals better heed po the advice of the National Privacy Commission. Ang privacy law po is a specialized law at ang nakakaintindi po niyan ay Privacy Commission. So let's heed the advice of those who have specialized knowledge on the law. Sir, lastly, mamaya po may full cabinet meeting si Pangulo. And tama ang naalala ko po, nabanggit niyo pag-uusapan yung pagbubukas pa ng ekonomiya. Sir, just this weekend, may nakuhaan pong photo, I think showing how bad the situation was at a bus loading area. The post questions kung ano po yung naging paghahanda ng government for transportation, especially in the months that we were on lockdown. Sabay ko na rin, sir, ano po ba yung naging apprehensions na nababanggit po sa IATF sa pagpayag na pabalikin yung mga jeepneys that are previously allowed to ply on the roads, specifically before the pandemic, and now bakit po hindi po sila napapayagan bumalik sa mga kalsada? Ang issue po sa jeepney has always been roadworthiness. Lahat po ng jeepney na mayroong certificate of roadworthiness ay napababalik naman. No? So kung hindi po sila nakabalik, ibig sabihin hindi na siya roadworthy. Pero ang problema po talaga ngayon ay paano pataasin pa yung sektor na transportasyon na po pwedeng buksan kasi 50% ng ekonomiya ay bukas pero 30% lang po ang transportasyon. So lahat po yan ay i-discuss mamayang hapon. Thank you, Secretary. Salamat po. Thank you, Trish. Melo Acuña, please. Secretary, good afternoon. May binanggit po yung isang NGO na kailangan dagdagan ng budget ng DepEd sapagkat tumaas ang online sexual abuse and exploitation of children noong quarantine period. Malaki raw po ang itinaas nito. Pero yung pong budget na ipinasa dun sa national expenditure ay hamak na napakaliit. Kayo po ay dating mambabatas at kayo po ay malapit sa Pangulo. Is there a way
na madagdagan yung budget para masugpo ang pag-abuso sa mga kabataan? Ang budget po ng kahit anong departamento po pwedeng taasan, pero yung itataas sa budget po manggagaling sa budget ng ibang ahensya ng gobyerno. Kasi ang rule po ay po pwedeng tapyasin ng Kongreso ang proposed budget, hindi po nila po pwedeng taasan yan beyond kung ano yung hiningi ng Malacañang. So 4.5 trillion po tayo. Kung tataasan ang budget ng DepEd, meron pong ahensya na mababawasan. Sa akin po, Opo. tingin ko po ay na-anticipate po na ng DepEd yan. Ang online sexual harassment po ay nasa jurisdiction din ng ating kapulisan at ng ating NBI. So kung meron dapat budget na kaunting dapat itaas, siguro yung mga nagmamonitor po ng internet. Opo. Secretary, nakausap ko po yung ilang mga negosyante, yung mga nasa micro, small and medium enterprises. Meron na po bang concrete steps ang gobyerno para wag nang dagdagan pa yung rental dun sa mga gusaling kinalalagyan ng mga kalakal na ito? May mga franchise holders po nagsarado dahilan sa walang discount at nadagdagan pa yung paniningil ng mga landlords. Wala pong probisyon sa Bayanihan 2 no, na magbibigay ng rental freeze bukod po doon sa mga rental ng low-income families. Yan po talaga may umiiral na batas. No? Pero sa mga commercial establishments po, wala po. That is driven by the forces of demand and supply. Kung hindi po mag-a-adjust ang presyo ng mga nagmamay-ari ng mga establishmento, tuluyan po magsasara yung mga umuupa. At maraming beses ko pong narinig yan na dahil nga po dito, nagkakaroon naman po ng bagong kasunduan na marami na pong mga nagpapaupa ang nagbababa ng presyo para hindi lang umalis at magsara yung mga umuupa sa kanila. Opo, huling punto po, meron pong mga lumalabas na larawan sa mainstream at social media na kasama ng mga magkakalaban sa House of Representatives ang mga taong malalapit sa Pangulo. Ano raw po bang ibig sabihin nito? Sabi nga ni David Gates, if a picture paints 1,000 words. Ano po kaya? Ayaw ng Pangulo makialam pero ginagamit yung mga larawan na kasama ang mga mahal sa buhay ng Pangulo. Yan nga po ang problema ngayon. Masyado na ang politika sa Kamara. So kung nakikinig mo mga kongresista, ang siguradong-sigurado po na sinabi ng Presidente, in Visayan, natagam na ako dyan sa politika. Dalandala na ako dyan sa politika. Bahala na kayo kung anong gusto niyong gawin, pero meanwhile, ang pakiusap niya, ipasa ang 21 budget. Wala na po siyang pakialam kung anong gagawin ng mga mambabatas matapos maipasa ang 2021 budget. To each his own po yan. Wala pong pinapanigan. May the best man win for the speakership. May election po ba mamaya After ng the speaker? budget po, after the budget in the House, please. Okay. Thank you very much. Thank you. Nice day. Thank you po. Melo, Yusek Roque, please. Yes, Secretary Roque, question from Joey Gilas ng PTV. Ang operating capacity po sa mga restaurant ay kasalukuyang nasa higit 50% hanggang 100%. Pero sa mga meetings and convention venues po ay hanggang 12% pa rin. Ang nangyayari po tuloy ay sa restaurants na lang muna ginagawa ang mga meetings kahit na may mas malalaking venues naman po para sa business meetings. Wala po bang chance na itaas ang limit for meetings and conventions sa panahong ito? Sa ngayon po, nananatiling 50% po yan. Ang dahilan naman po kung bakit pinapataas natin yung capacity ng mga restaurants, napakadami pong hanap buhay ang nakasalalay sa ating mga restaurants, no? At saka yung mga food suppliers. Sa mass gathering po hanggang 50% pa lamang. Thank you, Secretary. Thank you, Yusek Roque. Joseph Morong, please. Go ahead, Joseph. Joseph, wala kang audio. No audio, Joseph. Okay, hello sir. Okay, yan. Again, please. Yan. Good afternoon again. Good afternoon. Sir, okay, yun munang statement po ni Presidente na nadala na siya, nadagam na siya. When did he issue this statement? And Yesterday. what incident led him to say this? Yesterday. Kahapon. That's the same time that you went out on a Yes. Sunday on Yes. PTV4 to come out with the statement of the President na hindi na siya himasok. Yes, yes. What necessitated that statement? Well, I think it was in anticipation of the political activities that are ongoing today as we speak.
Mhm. In anticipation, ibig sabihin, he knew that this thing in the Celebrity Sports Plaza is going to happen, and it does not have his imprimatur. Ang malinaw pong sinabi ni Presidente, dala na siya. Isang tabi ng politika, budget muna. So yung dala na siya, let's go there. Nadala na siya because what? Dala na po siya Hindi dahil na sunod nga yung wala term pong sharing? tigil ang politika dyan sa Kamara. Ang gusto lang pareho, lahat ng mga gusto mag-speaker, kapangyarihan, paano naman ang bahayan? So wala po siyang pinapanigan at this point. Ang gusto lang niya, mapasa po ang kanyang COVID-19 budget na nasa loob po ng 2021 proposed budget. Sir, forgive me for belaboring the point. Nadala na siya because hindi naman sinusunod yung term sharing agreement na gusto niya? Hindi po, nadala na siya kasi masyadong magulo talaga ang politika sa Kamara na nagiging dahilan na nagkakaroon ng abirya sa pagpasa ng budget. Okay. Sir, anong tingin niya dito sa nangyayari sa Celebrity Sports Plaza? You know, it is enshrined in the Constitution that the selection of leadership is a purely internal matter of the House at yan naman po ang naging paninindigan ng Presidente. Avellino versus Cuenco, sabi po, kahit sino hindi po pwedeng maghimasok. So talagang ang issue po ng leadership, tanging mga miyembro lang ng Kamara ang makakapagdesisyon. Kaya nga po, bilang tumatayong pinuno ng supermajority dyan sa Kamara, ang pakiusap niya, at mukhang hindi po ata pinakikinggan ng Presidente, isang tabi muna ang politika, ipasa ang budget. The President expects his allies, those who consider him still as their leader, to convene tomorrow to discuss the budget and pass it on or before the 16th. Sir, the President sounds exasperated already, no? Opo, dala na nga po. And that's why I opted to use the Visayan word to quote him literally na tagam. Okay. Sir, I think a lot of these things, no, yung intramural sa House, can be solved by factual statements from the palace. Number one, is there a term sharing agreement? Nako, Joseph, hindi ko po alam kung paano pa kayo, kasi ang sinabi na nga ni Presidente, bahala na sila kung anong gusto nilang mangyari. Ipasa muna ang budget. So, I'm sorry, Joseph, that's the express instruction of the President, no less to me. No? So, yung mga bagay-bagay na yan, wala na yan. No? I mean, bahala na sila dyan. Wala na siyang pakialam. To each his own. Ipasa muna ang budget, tsaka sila gawawa ko anong gusto nilang gawin. Okay. Sir, yung pong sinabi ni Marinduque Representative Velasco, I think probably Friday, no? Nung nakausap niya si President after he has spoken to the President, sabi daw niya, and I want a declarative statement from the palace, na Denggoy allegedly sila pareho ni Velasco nitong kabilang kampo. Is that statement true? I have no information. This information was not relayed to me by the President. You didn't ask? I didn't ask. Why? Because I thought anyone in a similarly situated situation could say whatever they want to say. No? And right now, the focus of the President is not on who should be Speaker, it is the budget. Okay. All right. So, sir, what about a different person aside from Velasco and Cayetano? Just to pacify or just to... Ikaw naman, para ka naman keep the house kongresista, quiet. hindi ka nakikinig, Joseph. Sabi na nga ni Presidente, Wala na matapos mapasa ang budget, bahala kayo sa buhay ninyo, but he wants the budget passed. Okay, sir. Okay. Sir, of tangent na question, yung sa Love is Not Tourism, I understand that you've talked about it Friday ba? Any movement? And also yung outbound, inbound, non-essential travel. Let me clarify. Outbound, Okay. yung mga paalis, wala pa pong agreement in principle. Hindi ko po alam kung saan nanggaling yung impormasyon na there was an agreement in principle. But before the press briefing today, I double-checked with Yusek Dulay, who is the acting chair of the Technical Working Group of IATF. He confirmed wala pa pong kahit anong agreement in principle even for outbound. For inbound, Okay. itong outbound po continues to be discussed in the TWG. Wala pong agreement in principle. And that is why I would like to stress any information about IATF must originate from my office. I'm sorry to say it, but it must originate from my office para po wala tayong kalituhan. Pangalawa, Sir, yung... for inbound,
Ang problema po kasi talaga natin, wala po tayong separate fiancé visa gaya ng ilang mga bansa, gaya ng Estados Unidos. Ang magagamit lang po ng mga fiancé, if they are in fact fiancé, are ordinary tourist visas, and we are still restricting the entry of tourists into the country. Yan naman po ay pinatutupad din ng halos lahat ng mga bansa sa buong daigdig. So, ang outbound po, it's still limited to essential travel. Ang inbound, sarado pa rin po tayo sa turismo. It will be for a specific urgent purpose, and it will have to be endorsed by a line agency of government that has some jurisdiction over the purpose of the alien in coming to the Philippines. I know it is So, bad hindi pwede news. Alam ko po, masamang balita ito sa mga nagmamahalan, pero mas mabuti na pong alam nyo kung anong katotohanan nang hindi muna kayo po umasa. It's not a personal decision that I made. It's a decision of the IATF, and I'm only the spokesperson of the IATF. Pasensya na po. Sir, last na lang, the President will have a public address as you said last time. Yes. After the cabinet meeting, no? Yes. In fact, there are 3 meetings, the cabinet meeting, the smaller meeting, and the recording of the talk to the people. Do you have a target time for the speech? Ikaw talaga. Target When time it's na sinabi ko finished, it will be broadcasted. Okay, sige sir. Thank you for po. your time, sir. Thank you. Yusek Roque, please. Yes, Secretary Roque, question from MJ Blancaflor of Daily Tribune on House developments daw po. Is the palace hoping that the speakership row would end soon as majority of lawmakers push a leadership change before the House tackles the proposed budget for 2021? Ayaw na pong madawit ni Presidente sa politika. So kung meron po mga nagsasabi dyan na the President is endorsing one over the other, hindi po natotoo yan. Wala na po siyang pakialam. Bahala na mga members ng Kongreso pumili, pero matapos po nila maipasa ang budget, hopefully on October 16. Will the leadership change in the House affect the budget deliberations? Siyempre po, itong mga politikang nangyayari ngayon, paano madidiscuss ang budget bukas? Kung magiging issue, sino sa kanila ang namumuno? Yan po ang nais iwasan sana ng Presidente. So panawagan po doon sa sumusuporta kay Presidente, doon sa naniniwala pa kay Presidente, sana po pagbigyan po natin ng Presidente at ang tambayan sa panahon ng COVID-19. Hayaan nyo munang ipasa ang budget na magbibigay lunas sa COVID-19 bago kayo mamulitika. Yan naman po ay kung meron pang kumikilala sa liderato ng ating Pangulo. Kung hindi naman po, c'est la vie. Pero 91% po of the people stand solid behind the President. And I think congressmen as political creatures know what that means. Third question po ni MJ, on report of mishandling data on contact tracing, the National Privacy Commission said it is checking the business establishment's compliance to Data Privacy Act after receiving reports that some shops are mishandling customers' data for contact tracing. Ano po ang mensahe ng PALA sa business establishments to employ measures to protect customers' data such as names, addresses, and phone numbers? Well, pakinggan po natin ang sinasabi ng Privacy Commission dahil ang Privacy Commission na yan po ay binuo ng batas na nagsasabi kung paano dapat tratuhin ang mga datos na nanggagaling sa taong bayan. So pinapatupad lang po nila ang batas, sana po sundin ang mga opinyon at ang mga sinasabi ng Privacy Commission. Joseph, hello, Opo. naririnig kita. Lagot ka, narinig ka namin. Tawa na tawa si Yusek Roque. Okay, next question please. Apo, Secretary Roque, mukhang last question na tong kay Julie Aurelio ng Inquirer. Does President Duterte feel that he has no more clout in the House supermajority if he is out of the impression that hindi na siya pinapakinggan and that nadala na siya with House politics? Well, bahala na po ang presidente na sumagot niyan. Siguro po, mamaya masasagot niya yan sa kanyang talumpati sa bayan. Pero hindi naman po nagkulang ang presidente sa paulit-ulit. Sana isang tabi muna ang politika.
At dyan po tayo magtatapos dahil yan na po ang last question natin. No? Sana po talaga isang tabi na ang politika. Marami pong umaasa sa vaccine. Marami pong umaasa sa mga additional hospital beds, isolation facilities, at posibleng gamot sa COVID-19 na nanganganib po dahil sa kagustuhan ng ilan sa mga mababang kapulungan na magkaroon po ng kapangyarihan. Bahala na po kayo matapos po mapasa ang budget. Pero sa ngayon po, pakiisang tabi lang po ang ating mga pangarap, isang tabi muna po natin ang ating mga ambisyon at magserbisyon muna po tayo sa ating taong bayan. Meron pa pala isang pahabol. Ang Secretary, ganda-ganda na ng pasensya na closing po. ko. Anticlimactic naman yung closing na yan. Oo, sino ba yung pahabol na yan? Okay, go! Tanong po ni Mark Salumbalod of Inquirer Mindanao, did the NITF allow the off-site cockfight between cockfight betting in areas under MGCQ? Some operators are claiming that the task force allegedly allowed such operation provided the protocols are being followed. Ang sabong po, absolutely prohibited whether be it live or online. Yan po i-discuss pa sa TWG, but right now, walang kahit anong form of sabong, live or online, na inaalaw. Okay, nasabi ko na po yung maganda kong closing, so ang sasabihin ko na lang po, sa ngalan ng Presidente Pangulo Rodrigo Roa Duterte, panawagan po muli, tama na muna po ang politika, serbisyo muna sa bayan, ipasa ang budget para sa 2021. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang inyong Spokes Harry Roque. Nagsasabing, stay safe, Philippines.